sa pagdinig ng ABS-CBN kanina. Tinalakay ni Congressman Mike Defensor ang tungkol sa mga kalagayan ng kameraman ng ABS-CBN. Panoorin po natin si Mike Defensor. Nung kayo po ay nagprotesta, ilang taong na kayo nagtatrabaho sa ABS-CBN? Uh, tinanggap nila ako bilang kameraman noong 1997. So... Tinanggal nila ako ng 2010. Pero yung 97, isa po sa mga rason kung bakit ako nag-file ng case noong 2002. Kasi po, wala po akong binipisyo tama. na natatanggap from 1997 to 2002. So, to ang ibig mo sabihin, Jonalyn, 13 years ka na empleyado ng ABS-CBN bilang cameraman. Your Honor, tama po. Okay. Christopher, nung kayo nag-rally, kasama ka rin dito, ilang taong ka na nagtatrabaho sa ABS-CBN? 1995 po ako until 2010, bali 15 years po. Nine 15 years. Ano oh, trabaho mo sa ABS-CBN? man po. Audioman. Ikaw oh. po Mr. Jonalyn? uh cameraman po. Cameraman. Ang mga trabaho pong ito ay partikular na kailangan kasama sa fourfold test na siyang nagbibigay ng produkto ng ABS-CBN. Essential po 'to sa trabaho ng mga ginagawang produkto ng ABS-CBN, particular ang kanilang mga programa. 13 years, 15 years, hindi po mga regular na empleyado to. Next slide please. Ang tagal ko pong pinag-aralan kung ano ang setup sa loob ng ABS-CBN. Meron pala diyang mga grupo ng internal job market. Hinanap ko kung ito po'y isang kumpanya. Ito po'y palang isa ring kumpanya na ABS-CBN din o kung papano ang setup ang may-ari. Our HR sir, maybe you can respond to that. Uh, thank you, thank you, Mr. Chair. Uh, it is not a company, Your Honor. Uh, it is just the internal job market is a database of the workers we hire for for our programs. The, stru the uh, so it, it's really like a human resources information system of uh, workers. It's not a registered company, Your Honor. Thank you so much for that. Then mas maganda po at mas malinaw para sa akin. Dahil ang akala ko nung una parang manpower agency siya sa loob ng ABS-CBN. Yung pala, talagang ABS-CBN siya. So meron silang intellectual property creators which include the directors. You have the internal job market which includes production assistants, drivers, crane operators, audio man, cameraman, nasa IGM po yan. And you have the technical staff within that pool that you have within ABS-CBN. Ang ibig sabihin, maging sa si ABS-CBN, talagang tao nyo to. At kasama po to sa inyong datos o sa inyong mga empleyado na inyong ginagamit sa inyong mga trabaho. So, next slide please. Ano ba ang naging problema ni Jornaline Christopher? Ngayon ko lang po sila na-meet, ngayon ko lang nakausap. Ito pong mga taong to, hindi ho governed ng 8-hour work law dahil hindi sila regular. Ang mga taong pong to, walang sick leave. Ang mga taong pong to, o karamihan sa kanila, o hindi naman karamihan, ang iba sa kanila, walang pag-ibig, walang PhilHealth, walang SSS. By the way, Mr. Chairman, ang isang kasama lang reporter, kung di ako nagkakamali, eh, si Wing Hidalgo ba? Tama ba? Si Weng Hidalgo, I would like to request that she be invited. Because she was in ABS-CBN nung nagkasop po na to, 16 years. Kaya lang niya nalaman na may problema siya, nagpunta siya ng ospital, wala siyang PhilHealth. Sa, sa ng hindi nga siya regular. At ito po yung mga empleyadong nasarap ninyo ngayon. 13 years, 15 years. eh yung sa ibang kumpanya nga, 2 years, 3 years, 1 year lang, nire-regular na eh. Ito mga toho, hindi ganoon. Wala hong overtime pay, tama? At no work, no pay. <clears throat> Ang mga empleyado pong to, should have been regarded as regular. At yun po yung disisyon na ginawa ni Secretary Baldos Yun yung kanilang pinaglalaban na, yung ginawa po nila, nag-election lang sila, at batay doon sa eleksyon nila, gusto nila magpakilala para naman sa collective bargaining agreement, eh magkabenepisyo sila. Doon pa lang sa pagkakaisa nila, tinira na ng ABS-CBN. Hindi na ho pinalusot. Next slide. Ito po, mga simpleng bagay. Ang gusto lang ng mga taong to, isang kaba ng bigas buwan-buwan na ibinibigay sa regular. May pamilya din sila at yun lang po ang hinihingi nila. Ang gusto po ng mga taong to, magka-education and health benefits. At magkaroon sana sila ng leaves at overtime pay. Wala po silang health benefits, meron po sila through private health cards, wala silang 30 month pay. Meron lang po silang incentive. Pero yung incentive depende sa supervisor. Pag pangit ang review mo, maliit ibibigay sa iyo sa bonus. At tinatanggap po nila isang kaban ng bigas sa tatlong ban. 2010, when they were campaigning to be regularized, ABS-CBN was already earning 3.4 billion pesos. Next slide, please. Meron na pong nanalo sa TRO. Ito po yung grupo ng mga cameramen. Di po ba, may nanalo na. Si Weng Hidalgo, sa aking pagkakaalam, nanalo na rin po kasamang anim na reporters. Iba-iba pong kaso yan. Ang inyo pong kaso, yung 1,001 employees nakapending pending pa rin po sa Supreme Court. So ang ibig pong sabihin, Mr. Chairman, okay, ito pong kaso na binanggit kanina ni Mr. Jornalim Bayona, yung Nazareno case. Ito pong Nazareno case na to, dalawang PA po to sa Cebu. Ang sinisweldo lang po nito, 4,000 pesos isang buwan. Nagdemanda sila at nanalo sila sa Supreme Court. So Mr. Chair, This is a continuing case. This is a case pending before the Supreme Court. At hindi pa ho yan nasasagot hanggang ngayon. Of course, the lawyers will say, e may legal ho na proseso. The lawyers will say, let's follow the legal procedure. Pero ang sitwasyon po talaga, at dun po sa mga nanonood, marami po sa inyo dyan, manggagawa, andito po yung dalawa, sinasabi pa nga nung dalawa. Yung isa po, si Mr. Mendoza. Kung pwede, buksan din. Hindi kami sa shutdown. Pero 13 years, hindi po yan binigyan ng regularization. Tinanggal pa nung nagbuo at nagkaroon ng union. 15 years, si Mr. Bayong, ang sinasabi niya, hindi siya nagsabing isara kayo. Ang sabi niya kung ano yung tapat sa batas, sundin na lang. But this guy, for 15 years, has not been regularized by ABS-CBN. Now, I will ask the HR. This was 2010, 2020 na po ngayon. Meron pa ba tayong ganyan sitwasyon. Sorry, honorable, could you repeat that? Do we still have a situation na yung mga tao po ninyo for many years ay hindi pa rin nare-regularize? Uh, your honor, as uh, explained by attorney Maxim Uy, uh, we hire workers uh, based on the requirements of the company. So your honor, if the if the nature of the work, even if it is um, necessary and desirable, But it is based on a task or a project, which has a predetermined start and end. Then the job is that of a project employer, Your Honor. Now, if the job uh, is a task performed for the output, where the company uh, does not exercise any control over the worker, then the job is that of an independent contractor, Your Honor. Uh, otherwise, the job is that of a regular employee Your Honor. Do you mean to tell me, ito po mga regular seasonal workers nyo ay ganon? They're not regular employees or are they regular employees? They are project employees in our work pool, Your Honor. So, hindi po sila regular? Ah, hindi po sila regular, but they have the, following the concept of the regular seasonal, seasonal worker, they have the status of a regular employee so, at the time that, po, they, that they are engaged in a, in a project, Your Honor. Opo. ito po kunyari, si Mr. Mendoza, si Mr. Uh, Bayong, Kameraman, audio man, ito po ba'y esensyal sa trabaho ng ABS-CBN? Uh, the work is necessary and desirable, Your Honor. That is correct. So they will be regular? Uh, if the work that they are... Let me clarify po, ano. Uh, how, uh, let's say, a cameraman may be a regular employee and another one may not be. So, a, cam a cameraman that is a project employee who that is hired for a show... Um, His work, he engage, he's hired only for work uh, specific to a project. While a cameraman, a regular po, works in a studio, he sir, will shoot any show. Yes, the, sir. Go, may, may, may I know? Uh, I'm sorry, sir. The, I'm sorry. the name of the our HR head? I'm sorry, Mr. Nipomuseno. Have you read the case of uh, Nazareno in the Supreme Court? Uh, yes, Your Honor. Uh, These uh, are just project assistants. They are production assistants. Your Honor. But they were, ang sabi po ng Supreme Court, they should be considered regular employees. Itong dalawang to, audio man, sound man, uh, audio man and camera man. Ang sinasabi mo sa akin, project based. Eh yun nga Supreme Court, proud ano lang yun eh, production assistants eh. Sinabi sa inyo, ABS-CBN, regular employees yan, kilalanin niyo yan. Yes. Uh, yes, may, may comment Mr. Chair? Yes, go ahead. Yes, thank you. Uh, there are material uh, uh, matters in that case which determine the outcome. And may, may I ask that uh, Attorney Maxim will be recognized to discuss the case? Yes, please. Uh, thank you, Your Honor. Um, Mr. Chairman, in the, in the case cited uh, by the Honorable Congressman uh, Nazareno, um, the Supreme Court ruled that uh, control was exercised, uh, and this was the basis for the determination or the finding. That they, they were regular employees. So, uh, as was stated earlier, uh, Mr. Chairman, the ruling of the Supreme Court uh, has limited application only to the parties of the case, so only to the complainants. It's not a declaration that all production assistants have to be regular employees. Uh, the decision was determined by the circumstances and facts of the case. And as stated, the Supreme Court has ruled that any function regardless of whether it is necessary or desirable whether it is uh, peripheral or core to the nature of the business of the ent entity can be outsourced and need not and these functions need not be performed by employees attorney if i may okay yung pong ninyo, diba kanina, on the fourfold test po, so yes, sinabi, yes mr chairman okay. ang akin lang naman punto dito, syempre ho, oh, may kaso kay Supreme Court, didepensahan niyo po yan. And I agree with you. Pero simple lang naman po yung pananaw ng ating taong bayan eh. At sa palagay ko, yung aking mga kasama. Cameraman, audio man, ang sasabihin mo, yung fourfold test hindi mag apply Hindi ko siya pwedeng piliin, hindi ko siya pwedeng sabihin kung magkansweldo ko, hindi ko siya pwedeng tanggalin, wala akong control kung saan siya pupunta. Lahat ng yun, kasama sa ginagawa ng mga empleyadong to. Pero naging pagkakaiba nga, pag ginawa mo silang regular employees, itatanggap eh sila ng kaunting bigas, tatanggap sila ng 13 month pay, papasok sila doon sa pag nag-retire sila, ay eh may beneficyo sila. 'Yun lang naman to, attorney. And eventually natalo na rin po yung kuya sa Court of Appeals, sa 15th Division, pending na naman sa Supreme Court to. Ang sinasabi na itong uh, kayo po ba naging abogado po dito? Uh, ito po yung case ng uh, kay Justice Laguiles. Were you the lawyer for this one, attorney? Uh, no, Mr. Chairman. Uh, cases are handled by external legal counsel of ABS-CBN. Okay, so thank you for that. But anyway, yun lang po yung binabanggit ko. Kaya po, binabalik ko dun sa HR. Meron po ba kayong kasong katulad na ganito? Cameraman, audio man, writer, producer, na hanggang ngayon po ay hindi regular. Mr. Chairman, if I may, um, just to finish the point and. Please. In, yes, please. Yeah, thank you. In response to the, the statement, um, as was stated by uh, His Honor in the slide presentation, the determination of an employment relationship is governed by the fourfold test as declared by the Supreme Court. In that fourfold test, Mr. Chairman, the, nece the necessity or desirability of the activity that is performed is not an element. It is not an element, Mr. Chairman, and therefore it does not determine whether or not a person is engaged as an employee. So, uh, as yes. to the question as to whether certain functions are still performed by non employees, uh, that, that question is answered by the fact that the Supreme Court has ruled time and again that it is management prerogative to determine. the basis of the engagement of its workers, whether they be employees, regular employees, project employees, or independent contractors. This is regardless of the functions that are performed, regardless of whether those functions are necessary or desirable. Yeah, I agree with you, Tony. Kaya nga, sinasabi ko na nga sa inyo, ito na mismong fourfold test applying to you, these people. Ito po mga kasama natin, nasa harap natin. Eh, yung nga, ang example ko nga sa inyo na Nelson Nazareno case, production assistance po yun. At ito po idadagdag ko sa inyo, sa attorney, para lang, well, sa HR, no? I guess the attorney was not the lawyer for in this particular case. Alam niyo po ba na yung issue dito, mga simpleng bagay ng inyong mga empleyado? Pag kumain ng regular employee, unlimited rice. Pagka po regular employees, nagbabayad ng kanin. Tama po ba? Nagbabayad ng malilit na bagay. Pagka po yung ID nila, kaya ngayon naintindihan ko na rin po, iba ang kulay ng regular, at hindi regular na empleyado. At uh, yun po, may meal allowance. Kahit ang mga reporter, ibang regular at ibang regu ang uh, hindi regular na empleyado. At uh, ito po yung mga binabanggit ko na in this particular case, reporters have already won. Yung binanggit ko ngayon kay Weng Hidalgo. Yung production assistance, uh, yung mga technical na mga tao, Nanalo na po sa 15th Division. Actually po, itong IGM nanalo na po ito eh, sa Dole. Na-reverse lang po ng Court of Appeals at nakapending sa Supreme Court. Pero ang sinasabi lang ng mga taong to ay empleyado nyo sila. Ang sinasabi lang ng mga nasarap ninyo at ng marami pa ninyong empleyado ay kilala nyo naman sila. Gawin nyo naman kami yung regular at bigyan nyo naman kami ng binipisyo na hindi naman kalakihan kung titingnan po natin, hindi kalakyan ang hinihingi ng inyong mga empleyado. At yun po, Mr. Chairman, ang tinatanong ko, 10 years ago, eto mga nakaupo sa harap nyo natanggal. 13 years nagtatrabaho, 15 years. Meron pa ba tayong ganyan na mga empleyado sa ABS-CBN? Because I will tell you now, marami din po akong mga kaibigan sa inyong korporasyon at syempre, oh, gusto rin nila ipagpatuloy at talaga mo mag, wag magkaroon ng bigyan ng prangkisa ang ABS-CBN. Pero marami din po sa kanila ang may hinanakit dahil sa ganitong sitwasyon ng mga empleyado sa loob ng ABS-CBN. Mr. Chairman, Sorry. kung inyo pong mamarapatin, yun na nga ho yung problema eh sapagkat bagamat may mga kaso na na-desisyonan laban sa ABS-CBN, meron din naman po na mga kaso na pabor sa amin. Halimbawa po, nandoon yung isang kaso ni Halog, J-A-L-O-G. Yung kaso ito na ipanalo namin sa labor arbiter level, sa NLRC, sa Court of Appeals, at maging sa Korte Suprema po. No? And uh, yung... na uh, na iintindihan ko po kung saan na uh, saan nanggagaling ang gagaling ang, uh, ang ating mga kasama rito pero base po doon sa uh, totality of the facts and the supervening circumstances rule eh hindi po namin matatanggap na kung ano yung nangyari dun sa kaso ng binanggit nyo si Nazareno Halimbawa eh automatic kailangan yun yun sundin dahil hindi hu hindi ho ganun. No? Kung kaya uh, ang ang posisyon ng ABS-CBN is merong kaso na pabor sa amin, merong kaso na unfortunately laban po sa amin, eh bakit hindi po antayin na lang natin ang pinakapinal na desisyon at kung ano man ang desisyong ibababa ng uh, kataas-taasang hukuman, eh tatanggapin po namin ng uh, uh, buong-buo, uh, Your Honor. Salamat po. Uh, yes, Johnner. Uh, Your Honor, yung case po ni Halog, kasama kasamano namin siya. Nagkaroon lang po siya ng chance na kaya hindi niya tinuloy yung kaso dahil nagkaroon siya ng opportunity na magkaroon ng trabaho sa ibang bansa. So hindi ko po namin alam kung ano yung reason kung bakit uh, hindi na siya naging aktibo kasi may mga pagkakataon po kasing pag hindi mo winidraw yung case mo, hindi ka makakahanap ng ibang trabaho. May mga ganong fret ho na nangyari. During that time, na kasagsaga ng mainit ang kaso. So, invalid po yung sinasabing nanalo sila sa case kasi hindi naman po talaga itinuloy. Bagkus, marami ang nagalit kay Halog, yung mga kasama niya dahil uh, hindi man lang sila sinabihan na magwi-withdraw siya bilang siya ang nakapangalan doon. 'Yun lang po, your honor. For your information lang po. Mr. Chair. Thank you, Mr. If I may react, please. Joji. Yes. Um in the hal th that is entirely incorrect. In the Halog case, there are four complainants, Noel Halog, Repar Reparado Galos, Ferdinand Olar, and Wilfredo Biohon. And they went to the Supreme Court. And the petition under Rule 45 was denied. And therefore, they lost the case and ABSCBN won. So it's incorrect to say that they did not raise the case to the Supreme Court because there is a resolution to that effect that they did, and they lost the case. Attorney Joji and Attorney uh, Sobrevinas, ang gusto ko lang po kasi correct natin ay eh, yung mismong polisya. Hindi e po to individual na So again, I'd like to ask Mr. Nepomuceno. Sabi niyong project employee niyo 2,208. Ang independent contractors nyo, 2158. Ang regular employees ninyo 6705. Meron pa ho ba akong kulang? Uh, that, that's complete ona. Kumpleto na 'yun. That's ho complete. Yung... Yes. So malamang-lamang po itong 4,000 na to na project employees at independent contractors. Ito malamang ang kapareho ng sitwasyon ng IGM, IJM independent uh, job market, katama na rin po yung mga TS, technical specialist, at saka po yung ating creative group, intellectual property creators. Ang ibig ko pong sabihin, marami kayong mga tao hanggang sa ngayon nagbigay ng buhay sa ABS-CBN, gumagalaw pa rin sa ABS-CBN, ang hindi nyo regularize. Do you have that still? Uh, yes, uh, Your Honor, may, may I respond? Yes, please, Mr. Napumaseno. Yes, thank you. Uh, Your Honor, again, we have... Uh We hired workers under different categories, uh, as I said, the regular, uh, the project, and the independent contractors. If I may just uh, uh, provide some facts, Your Honor. No? For our project employees, or who are hired for programs, or program employees, they form part of our work pool. Um, so they, they work on. Uh, our shows, our programs, which have beginnings and endings, but I would like to cite the benefits that we provide to this work pool, Your Honor. Uh, beginning 2000, before 2001, ABS-CBN provided already uh, a rice subsidy, a cash gift, contingency funds for emergency loans, life insurance, uh, um, a Christmas basket, and a stock option plan, Your Honor. But again, uh, the structure of the work pool following the theory, theory of the regular seasonal worker is the employee gains the status of a regular employee while, while he is on a project. Now, this number of benefits, Your Honor, if I may just cite, today, um, 2020, there are 22 benefit items that we provide uh, the members of the work pool. Of these 22 benefit items, 14 are company initiated benefits. The rest, of course, are statutory, which we comply with. And um, so, 14, beyond what is required by law, we, we have been providing for this work pool. And on a, on a continuing basis, we review, we review the benefits and the, uh, the benefits that we give this work pool, and we continue over time. So, I would just like to point that out, Your Honor, that there are benefits there. In, in the case Last point, last Your Honor. In the case of the independent contractors, because they are self employed, as defined by the civil code, uh, their benefits are based on the contracts that they, they negotiate. So many of our intellectual property creators have benefits that are negotiated into their contracts, Your Honor. Thank you, Your Honor. Yun lang po. Uh, tama po yun. Kung mga talents naman na malalaki sweldo, wala naman yung problema. Pero kung natatandaan niyo po si Weng Hidalgo, 16 years po sa inyo, yung po yung production creators niyo, ang tagal yun yan eh, uh, kasama po yan sa mga contractors. Yung inyong soundman, audio man, contractor. Cameraman nyo, contractor. So, pag inisa-isa ko po 2,200 date nyo na project employees at yung inyong independent contractors, malamang tatamaan ko rin yung production assistants, tatamaan ko yung mga cameraman, tatamaan ko yung mga audio man na araw-araw ginagamit ng ABS-CBN sa kanilang produkto. In the case of the fourfold test, as decided by the Supreme Court, ito rin yung mga kailangan ninyo o sangkap para mag-produce kayo ng produkto. Di ba ito rin po yung sa Universal Farms, di ba yung sa Robina, na naging desisyon na they are essential to the workload to produce the necessary products and therefore, they should be considered as regular workers. Ngayon, yung mga binabanggit po ninyo na 6,000 o oh, almost 40% of your employees are still ah uh, non-regulars. At siguro, dahil ayon yung sabihin yung mga pangalan, eto, hindi ko to makilala, babanggitin ko po sa inyo, si Brian Guarnes ng Graphics, 22 years na pong nagtatrabaho sa inyo, hindi pa rin regular. Si Melanie Binoy, hindi ko rin po kilala, 25 years na nagtatrabaho sa inyo, writer, hindi pa rin regular. Si Ricardo Galura, ah, uh, Driver Production Assistant, matanda na po to, 26 na po years sa inyo nagtatrabaho, hindi pa rin no regular. Lahat pong mga taong to ay kasama sa sangkap ng produktong inilalabas ng ABS-CBN at hanggang sa ngayon po, hindi nyo sila kinikilalang regular. Mr. Chair? Yes, ma'am. Mr. Chair, can I please speak and explain? Opo. Um, all work po is uh, necessary and desirable. I'd like to explain the uniqueness of our industry. There is no program po kasi that stays on the air forever. Palagi pong may simula at may katapusan. Nagtatapos po yung programa because of audience engagement. Kung gusto po nang manonood ang programa, nagtatagal po. Kung hindi po desirable yung programa, medyo iniiksian po namin. So, nandun po nakakabit kaya po may program employees because they are assigned specific programs and these programs po do not last on the air forever kaya hindi po sila regular dahil po yung programa ay may simula at may katapusan ngayon po yung talent na sinasabi i have been in the industry for 37 years as i started as a production assistant po Ang tawag po, it's an industry practice. They're called talents. Hindi, hindi kami artista but we work behind the cameras and everybody knows this. When we moved to program employment, it was actually po taking care of our people. Kasi ngayon po, may mga kontrata na. Nung talent production assistant po ako sa ibang network, paano nag ako? Wala po kaming mga kontrata, wala po kaming benepisyo. Yung paggawa po ng program employment ng ABS-CBN ay binigyan po ng security of tenure, ng benefits at saka ng stability yung mga nagtatrabaho behind the camera. But it's the uniqueness of the industry po that will not allow us to regularize all the everybody in ABS. Yun lang po. <laughs> tama po yung binanggit nyo on a season, di ba? May isang TV show on one Opo. season. Pero hindi naman po uminto yung mga cameraman nyo eh. Hindi naman po uminto yung writer nyo. Hindi naman po uminto yung audio man nyo. Sa isang hotel, meron po tayong tinatawag diba, yung regular seasonal workers. Pagka panahon na summer, maraming mga pupunta sa isang restaurant. So, mag-hire ka ng mga trabador doon. Pero ito naman mga tao ito, hindi naman home in to. Kaya nga po nung nagbuo sila ng sarili lang union, ang gusto lang naman nila yung additional benefits na ibinibigay sa kanila. Ngayon, yung binabanggit nyo ngayon, intindihin ko yung industriya. Talaga pong inintindi ko, pinag-aralan ko. These people do not stop working. In fact, yung binanggit ko kanina, hindi sila covered ng 8 hours work a day. They go beyond 8 hours. They work even on week weekends. So ang, pinap ang, ang, sinasabi ko nga po sa inyo, itong sitwasyon natin, yung binanggit ko mga pangalan na mga tao, hindi ko kilala sila, ito po ang isang polisiya na ginagawa sa loob. I understand Mr. Carlo Katigbak is implementing some reforms inside. From what I've heard, hindi ko alam kung official yon, but this is a policy that is, that is consistent within ABS-CBN. Ito pong setup ng ganito na meron kang, I would think, 4,000 employees sa ngayon. Hindi ko alam kasi, I cannot classify the employees, but this is a consistent policy of ABS-CBN Corporation na hindi nyo ginagawang regular ang mga tao na matagal nang naninilibihan, matagal na nang tatrabaho at esensyal sa mga ginagawang programa ng ABS-CBN nakita nyo na ang video, mag-comment down below sa inyong opinion tungkol dito. And don't forget to subscribe to my channel Donmar TV and click the notification bell para ma-update kayo sa mga latest videos ko. Hanggang sa next video, have a great day!